Okay, ngayon guys, ayusin natin yung switch na to. Itong switch na to. Kasi ang problema niya, ito nawawala-wala yung ilaw. So pag gabi, minsan naka-high beam lang ako, wala akong low beam. Minsan naman low beam lang, walang high beam. Tapos pag nilipat ko, nawawala pareho. So, tingnan natin kung ma-replicate ko. Hindi siya consistent kasi ayan siya. Wala siyang ilaw. Ito. Ayan, meron. Ayan, wala. Pero pag ginalaw-galaw ko siya, ayan, wala na pareho. Ayan, meron ulit. Ayan, low beam yan. High beam. High beam lang ang meron. Yung low beam ko wala. Yan, meron low beam yan. Low beam. High beam. Ayun, wala na ulit ang low beam. So yun yung problema. So ang issue niyan dito sa switch. So ito ko sa inyo kung paano tanggalin yan. Alright, wait lang. Okay guys, so para patanggal to, gagawin mo lang, susungkitin mo lang yung sa ilalim dito. Dapat to may masking tape para hindi masira yung plastic, kaso wala akong masking tape, so ito na lang. Kaya ito siya, ito yung isang clip dito sa kabila yung isa, pero yung wire ko masyadong maikli, so pipisilin mo lang yung dalawang dito, isa, dalawa, so wala, tanggal mo na siya. Yan, so yung wire hanggang dito lang, ito na yun. So tuturo ko naman sa inyo kung paano tanggalin ito. Okay, so teka lang, lipat tayo sa loob. Okay, so ito na tayo. So ganito yung pwesto niyan. Ito yung right hand, yung left hand ko. Tapos ito yung switch. Ito yung normally off niya na low beam. Ito yung high beam. So tatanggalin natin to kasi naghanap ako ng piyakan dito, wala. So ito lang yung nahanap ko. Ito matatanggal. Now hindi ko pa sure kung ano laman ng loob. Kailangan maingat natin tatanggalin ko to kasi feeling ko may spring or something na mahawak dito. Right, so ang gagawin ko ay, ang nakikita na to, ayan, yan siya, ayan, yan yung kulay. Ito, wait lang, basta na. Ito, yan siya, tsaka yan, naglalak dito yan, dito, tsaka dito. So ang paano niyan, pahila, papunta dito, ang hawak. So kailangan tutuklapin mo ng dahan-dahan ito. At saka ito. Ingatan nyo lang kasi mahirap talaga siyang tuklapin. So ito na gagawin ko. Actually yung gagamitin ko dito, ano lang, screwdriver lang talaga. So dahan-dahan, so ipapasok mo siya dito, tapos pag ganun, parang kukutsarain mo siya. So, right, so tingnan natin. Yun, ipasok na natin. Yes, so nakita nyo, nawala na yung puti.
Ayan, nakaangat na siya, tabingin na. Ito nandun pa rin. So ito naman isa. Now, susubukan natin pigilan bumalik to kasi baka bumalik yan eh. Pigilan natin. Actually, pwede ka natin dito tuklapin. So hinihila ko ng kuko ko pa labas, sinaangat ko. Hopefully magana. Yun. Yan na, mangat na. Yan, ang laki na ng gap. So ngayon, iingatan natin paghila kasi baka mamaya may spring. So hilahin natin to. Dahan. Opya. Yun. So, andito yung kalsa niya. Ayan. So, nahila ko na siya. Ayan siya. Alright, nahila ko na. So, itong mahabang to, dumidikit yan dun. Dito sa kabilang to. Ito sa ganito. Diyan. Para kumalso siya. Para matagal mo yung switch. Ngayon, titingnan natin kung may mahuhulog. Tingnan natin. Ayun. Yun yung assembly niya. So, may bulitas. Itong bulitas na to, ito yung nagpapa-lock doon sa toggle natin. Ito siya, may kurba ng konti. Ayan o. Kung makikita nyo, ayan o. Ito o. Ito. Ayan. May kurba. So pag ito. Ayan. So nandito yung bulitas. Pag pinindot mo dito sa baba, uurong yung bulitas sa ganun. Maglalak siya. Ito pala. Ito, sorry. Ayan o. Pag binaba naman, tok. Yan, may sound effects pa. So, yun yung kahalagahan ng bulitas. Feeling ko yung bulitas na to may spring pa sa loob. Ayan, meron nga. Ayan o. May spring. Now, actually, hindi yan ang pakay natin. Ilalagay ko lang yung bulitas dito sa loob. Sorry, yung camera, yung cellphone ko yung nagpo-focus. Ang pakay natin, ito. Ayan siya. Ito yung neutral. Ito yung neutral. Ito yung isa sa high beam, isa sa low beam. O, isang high beam, isang low beam. Pwede sila magkapalit. Hindi ko rin kabisado yung wiring kasi ngayon ko lang nabuksan to, pero yan nga yun. Nagsaslide lang siya. Tapos itong bukol na yan, kumikis-kis yan dito. So, ito yung neutral. Makikita nyo. Yung neutral. Ito, yan. Yung nangingintab na yan. Yan. Ito. Ito yung neutral. Tapos ito yung dinudulasan ng dalawa. So, pag isang side, ito yung nakakonect. Paglipat mo naman, ito naman sa kabila. So, tingnan nyo. Ang itim na nung wait lang ang itim na nung niya, contact point niya, yan no. Ito maitim na. Ito maitim na din. So lilinisin niyo lang yan. Wala akong liha. Siguro yung na lang. Ito. Yung screwdriver. Kiskisin nyo lang yan.
Ito lubog na masyado, kaya siguro hindi na nagko-connect yung ano ko. Lubog na to. Lalim na. Pwede mong patungan ng ano to nung anong tape yun, yung foil, magnetic foil. Kasi conductor din yun Ayun na, malinis na silang tatlo. Bukod dito sa butas. So, next is ito naman. So, kung titingnan mo to, meron siyang spring. Ayan may spring sa loob. Tinutulak niya yung ito. Ayan matulak yan na ganun. So, pwede natin sigurong hilahin yan. Kaso, ingatan nyo lang yung spring na wag tumalsik. Ayan. Ito yung spring. So, ingatan nyo wag mawala yan. Pag nawala yan, GG na. Ayan. So, kailangan mo uling kiskisin yan. Kung may liha kayo, mas maganda kasi yung talaga yung pinaka-effective Hindi na siguro yun. Wait lang. Check ko lang kung mayroon akong liha. Okay. Nakaparaan ako. Ito yung sa kuko. Yung nagamit sa kuko. Masyadong thin din siya. So, pwede na to. Kaya lang wag yung lihain ng sobrang magaan lang. Kasi pag niliha nyo ng sobra, ito, parang nakadiin lang tapos kinipis-kis ko. Kasi pag sumobra yung liha ninyo, ninipis naman. Pag dumipis, hindi na aabot yung contact. Isa pang possible cause nito, yung spring niya, ito, yan, hindi na gaanong tinutulak yung ito. So pag hindi na gaanong tinutulak yan, dito kasi yan ayan pag ganyan yan, so swing siyang ganon. So pag hindi na nagko-contact, hindi talaga iilaw. So, hopefully yung spring ko okay pa. Ayan. Diyan lang siya, tago. Alright, tapos pwede ko nang ikabit to. Okay? So, pasok na siya dito. Oop. Ingatan yung spring. Kasi yung spring, mahalaga yan. Yan. Up. Okay, binuksan ko na yung ilaw. So, para mas maliwanag. So, ibabalik ko na to. Okay. So, yung bulitas. Ito yung spring dito sa loob. Dito. Kasi ito, pag pinasok mo yan, tatagos yan dun sa kabila. Ito. Ayan. Tapos yung maliit na yan, kakalso yan dito. Dito sa maliit na to. Ito. Yan. Ito maliit lang talaga siya. So, kailangan suksok na suksok. Okay? Pero tatanggalin muna natin yan kasi papasok yan dito. Unahin muna natin to. Siguraduhin natin na hindi nahuhulog yung bulitas. Kasi pag nahulog yan, ulit na naman tayo. So yan siya. Okay. Pasok. Wala ng gap. Pasok na siya. Walang umaalog and yun, lutong. Okay. So hindi na siya matatanggal.
And then white. And then white. Okay, so pupunta tayo dun sa motor. Tapos, kakabit natin to. Testing natin kung maganda na yung ilaw. Okay, pause ko lang yung video tapos lipat ako dun. Okay, yung pagbalik nito, pasensya mo na yung talang background sa kapitbahay ko. Papasok ko lang siya dyan. Pasok, tulak. Ano siya? Tulak ulit. Ayan. So, ganun. Ayan, okay na. Tapos try natin. Yun. Siya, ilaw na. Switch on. Low beam, high beam, high beam, low beam, high beam, low beam, high beam, low beam, high beam. So, hindi na siya nakawala. Yan na. Ganun lang yun. Kadali. Okay. See you. Ano nga pala to? 8 Alpha 125. Okay. Thank you.